Happy New Year! Oh my God. Punta kami sa palayan kay sa parents namin. Sa parents talaga siya. Dala ng food. Happy New Year! Lalalala. Ano, nagawa ka mo, te? Ay. Kada. Kada ka diyo. Uy, si ako mo yun. Butang mo kayo ni tayo, hugasan kayo lang. Kapag kaon, wala na si Lope. Wala. Ay, adiyo mo yun. Adiyo. Seryoso. Pwede pa ko. Pwede ko, dugagan ko. Nag-ritual na ay. Palito na ho, barayaan na kita ho. Nag-ritual. Oh, kamuti. Ayan. Makawat sana kami kaso live. Magpapaaram, no? Makawat talaga. Mga oras nito na, mayroon ka sa diha. Ganda, oh. Parang mayroon ka pa sa Jamil, sa anira baga. May kamutihan kami, ano. Ito sa kadako mo. Dako sa tanak ko, ano. Happy New Year. Aday. Nasyalan, no? Aday. O, diba? Kamuting kahe. Didi pala ang agyan. Paka-agit ko didi. Diba? Oh my God. Nagsurog-rot na hagi. Ay, dahil hindi ka inyo ba? Mayroon ka sa diyo, pag yamanin mo, dako na naan mo nakapagkita. Ano, buhay ka na. Kung, nubos ka. Ay, ano kasi rin, no? Wala ito ay ini. Ini. Karaparte siya, de? Oo. Sa kanira na yan, ini. Hindi ka nagpayag si ay. Di. Ano? Para ka na yung bilang hoy? Oo, ada. Pwede pala, di akay pangarag yun, ada kita. Ay, sa ano kita maagi? Sa ano, wow, sosyalin. Makaagi siya sa patwi. Patwi. Ha? Sa patwi, wow, sosyal. Kapatwi. New Year, gala. Ha? Hoy na! Hoy! Hoy na daw! Hala, hain na sira. Kanta na, ina ka mo! Diretso, tangkad. Ay, taas. Sakat ka daw. Sakat. Ayan. Nag-hiking na. Ano ba yan? Kantan! Te! Para orang ko ni agad dulu. Ada. Padidid ako. Kantan! Ay, ada video. Video. Tuhu. Nawara na. Kantan! Yada. Makain ulo net uni ra agad na ganito ha. Karen. Tindahan. Kuya. Nakalive ako. Ah, Bati ka. Hala, nano? Wow, sosyal. Wow! Ay, basa! Umagad. Bahain! boy! Hoy! Baha!
Happy New Year! Hoy, mahulog ka pala! Shh, Bibian! Magsunod ka mo kan ano? Di na yung bistado! Wala, di na ho. Ikaw ano yung mga drag ko, yun, ikaw mauna. Ay kung mamaya, di ka na ma-mood. Baha. Mga yan, bagong taon. Sa lubong. Uy, wala ta! Baha. Okay. Ay, ha? Ay, sorry. Jadi ho. Jadi ho. Oh, may haragrom nga. Uy, maragrom. Wala bro. Wala tayo na kay. Ang kakapa ko nga niyan, haragrom na pa. Ay, picture nun doon kami. Akalagdan. Ako, wala ta kay, picturean ko ikaw kay Baha. Kagayon. Kagayon na yun mo. Oo, magayon ka. Nakalusong sa Baha na eh. Hamak ka. Nalunod ano ho sa Baha. Mga tigibir magayon sa Baha. Diyos ko sa Baha. Happy New Year! Happy New Year! Amot ko katuwa sa balay. Ano ka, puntay? Pag muna kung wala natin dito mo kung galas na yan, o sino nagliwan? Chismisan na. Oh, nakichismisan na ogang ho. Makasaan. Ano? Sugad. Naka 32% man ako. Ay, may tubig ho. Hugas kita ito, may salad. May salad na eh. So, hugas kumta ako, kabaga na makatil. Happy New Year! Happy New Year kami sa pasakay. Kay mother. Hindi ko makita. Yung dito? Sino ko na sa itsura? Nakalive ako. Sa kuya di po sa Durabog Babara. Nakalive ako. Nay. Diri nagliliwatanan. Ayan, nakalive. New Year gumala. Ayan, mga gala. Ito ang promotor na mo sa Lazada, hindi na imod. Okay, nagtaro ka. Gawin kayo. Haggard na. Haggard na. Haggard na kita. Haggard. Hello. Ang promotor na mo. Yan ka ho. Ito ho sa Lazada ya. Nagtarago ga. Nagtarago sa camera. Pag magayo, tatago. Yan na. Gala kami sa sa pasakay. Ayan, gagala sa pasakay. Run is real. Yan ang nag-year. Ano ba yun? Mauna kayo kasi naka-live ako. Anong bata? Oo. Ngayon. Kamay box. Ano na kayo? Naka-live ako. Mati yun ang lamit ko. Naka-live ako sa YouTube. Oo. Ako na Facebook.
Wala. Sa YouTube ini. Sa YouTube ini. Oo. Bulikiti niya. Diriin mairi sabang buhay yun doon. Dire. Dagano sa ron makaimod. Dire lang ano. Wala sa ibang bansa. Kundi nalupa-lupa. Makato kami kay mother. Kasi New Year. Ayan, maulan. So, ayan. Ebidensya. Ayan ha. Ebidensya. Moranon. Ebidensya. Ano, nagtatano. Ay, nagaganit ho. Ito ho. Happy New Year! Oh, video na yan to. Aman ho. Okay. Kain. Ala, kairo man sa digo na dalugi. Ayan. Magayon ulap po. Oh, ayan. Sugod! New Year nagaganit ho. Ayan. Ganun kasipag mga Bicolano. New Year nga New Year. Nagaganit. Eh, diba? Happy New Year! Ah, kakaurutod ha, paghilap. Happy New Year nga di sira di ha. Pasakay. Tigil pa man tayo. Dapat sa Ah, may prago ang siri mo. may frog, may frog. Hello frog. Happy New Year frog. Frog. Frog, mauslog ha. Frog, Tunog happy na, New Year. tunog na. Puta! Gabi na lang nagtutunog. Iba nagtunog. Sa kanila sa baga, sabi ko, ulog ka. Sabi ko sila sa ganyan sa, minabati daw ako na, habi nang gad. Wala man ako na imod na kandi. Magtulog ako. Puro may ampalak ngayon, nagbili man. Diyo talaga sa imo na palaka. Hindi yun. Ganyan ulat. Mount Erosin. Ano ka, maano ka son? Happy New Year! Ano bari? New Year ha, New Year mason. Kumbaga, yung tama yung kay trabaho taon. Crack na yun. The Carabel. Shalom Carabel. Sana all may pamansya. Pero magaling balin ha. Ano ko sa bagay Padaling sakayan mo. Ay, oo. Di, padako ni. Paway din niya. Bayadan niya ano ha? Oo, bayadan niya yun. Agihan. Ipaway din niya na agihan. Bawal din. Bayadan niya agihan baga. Kaso lang, may kali. Ang right of way. Oo. Kaya bu mo ka kahubatan. Mura kasing ano ta. Pero sa'yo, nagyan pa ka sa kawayan. Pag may katapo ka, magili doon ng saro ng motor. Dako. Sabi, irog sa diyo. Motor kami pa kawayan, irog sa di ka dako. Kaya pag may katapo ka, magilid ang saro. Masili doon. Ay ba? Atong purlog ang lawas ko. Ang pababa, ha? Ang pababa, nagbaklay kami sa may portion kami na imbaklayan ni Mayor.
sabit bigay ang dati ko, puro forma lang naman sila. Walang sabi ang likod, sa iyo ay sigurado ako. The frog ulit. Kanunod, waganti usto dito. Nagtitimbang baga ako, nagyan dito. Hindi na pa yung nila. Bibiling para mama, ano. Si Dito, no, gayon nung sinabi na ko na payo, pero minawawara. Hindi ka lang sa ano mo. And the teaching, beautiful girl all over the world. Sing, baby, nothing new, baby, the world. Sabari ko, lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan. Ba nang dito ka Marites oh. Grado yun. Diyan, Doon ka Marites banda. yung sara maara magkarali. Pujo, nakalive ako. Abali, baga nila marapito. Nakalive ako. Ay, sorry. Ako nakatapos na. Diba? Hanggang ano dito. Mother. Sayang ng oras ko. Kaya di ako naka-online pero Ano magmotor? Pag maaramo ka talaga magmotor. all over the world. The day to sit by side. Nothing new. I message which is waiting. You say nothing I knew like this. Through the light, through the car, through the color of the one touch. Yep. Yan na, nagbatog na sa diyan, ang laboy. Eh, Paguli lang dun. Dito na kita magisali ya. oo.
all over the world. Baik-baik Wala. Call me back. I forget about. It's just a dream. My love has begun now. Oh, di ba doon? Di dihaw. Pwede doon mag-agi? Tingin kita maagitan. Baha dide. Ngapot kita. Pwede ho, si Tantan ding. Baha di di. Ha? Baha. Tingin kita maagi. Tidak, ikaw na maan. Nakisuyo na lang kita.